back dito sa Maria Delicious Journey at ngayon po gagawa naman po tayo kung paano gumawa ng pizza dough. Olive oil, yes, 10 grams, sugar, 20 grams, salt, 5 grams, fresh milk, 270 grams, flour, 400 grams. Yan po, ihaloyin na po natin. Mix po natin yung sugar, salt, and then add the yes and the flour. Sa pagmimix po natin ng dough, kailangan po natin gamitin yung hook or yung spiral. Add little bit more of Napapansin niyo po hindi po kaya milk. ng ating mixer dahil ang mixer na ginamit po natin is pang cake lang po, hindi po siya pang dough. Dahil malambot po yung ating dough, kailangan po natin siyang dagdagan ng pakunti-kunti na flour. Ayan na po yung ating dough, ay pwede na po siya natin kunin. Dito po natin lagay ang ating dough sa pag-proofing. Ikakat po natin sa into 2 para dalawa dahil maliit lang po yung ating oven. Ayan na po, ikakat na po natin sa dalawa ang ating dough at ilalagay po natin dun sa ating bowl kung saan natin siyang ipoproof. Kukubiran po natin siya ng cling film or clothes para mas mabilis po yung kanyang pag-alsa. Habang pinabalsa po natin yung ating pizza dough, gagayatin naman po natin yung mga sangkap na ating kailangan para sa flavor ng ating pizza. Ang pizza sauce ay hiwalay na video na ating gagawin pagkatapos ng ating pizza dough. So, after nito ay pizza sauce ang ating video. Ready na yung pizza dough. Proper siya na mahigit sa 30 minutes. Itong plate Dalawa. ating